Marso 20, 2020. Ito ang Agila Balita. Sa bantay napapakinggan sa Radyo Agila DCEC 1062 Mega Manila at sa ating mga Radyo Agila Provincia Relay Stations sa mga lungsod ng Dagupan, Lucena, Cebu at Davao. Ako si Jen Subardiaga. At ako naman si Ken Messina. Sa ulo ng mga balita. Easterlies patuloy na iiral sa silangang bahagi ng bansa ngayong araw. Confirmed cases ng COVID-19 sa bansa, nasa 217 na. Samantala, Italy, nalagpasan na ang China sa COVID-19 cases. Death rate pumalo na sa 3,405. LGUs refers to the Mga local officials na hindi susunod sa lockdown pressure guidelines o procedure guidelines ng gobyerno, kakasuhan ayon kay Pangulong Duterte. Meter reading at pagpapadala ng bill ng kuryente, pansamantalang itinigil ng Meralco ngayong quarantine period. Sa balitang abroad, National Aeronautics and Space Administration o NASA naghigpit matapos magpositibo sa COVID-19 ang isa nilang empleyado. Sa detalye, patuloy na makakaapekto sa eastern section ng bansa ang easterlies. Ayon po sa Pag-asa Forecasting Center, maulap hanggang sa maulap na papawirin ang iiral sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa na mayroong isolated rain showers sanhi ng easterlies. Nagbabala naman ng Weather Bureau sa mga flash floods at landslides na maaaring mangyari habang may severe thunderstorms. Light to moderate naman ang forecast wind speed sa buong kapuluan ngayong araw at magiging slight to moderate naman ang alon sa mga karagatan. Niyanig ng magnitude 5 na lindol ang bayan ng Pandan sa Catanduanes. Naitala ang lindol sa laing 75 kilometers northwest ng Pandan alas 4:08 kaninang umaga. Tectonic ang origin ng pagyanig at may lalim na 18 kilometers lamang. Naramdaman din ang pagyanig sa ilang mga lugar sa lalawigan. Intensity 2 sa Paracale, Camarines Norte, Bula, Camarines Sur at instrumental intensities naman sa mga sumusunod. Intensity 2 sa Iriga City at Pili, Camarines Sur, Jose Panganiban, Camarines Norte. Intensity 1 sa Mauban, Quezon. Hindi naman inaasahang magdudulot ng pinsala ang lindol pero maaari itong magdulot ng aftershocks. Bumaba po ang antas ng tubig sa Angat Dam at iba pang dam sa Luzon nakalipas na magdamag. Ayon sa Pag-asa Hydrometeorology Division, nasa 199.38 meters ang water level ng Angat kaninang alas 6 ng umaga. Mas mababa sa antas nito kahapon na 199.61 meters. Nanatili pa rin ang water level ng Ipo Dam sa 101 meters, habang bahagyang naragdagan ang antas ng tubig sa Lamesa Dam na nasa 76.89 meters ngayong umaga. Mas mataas sa antas ito kahapon na 76.88 meters. Bahagya namang naragdagan ang water level ng Magat Dam. Samantalay, nabawasan din ang water level ng Binga, San Roque, Pantabangan, Magat at Caliraya Dams. Samantala, mula sa 202 COVID-19 cases kahapon, umakyat pa sa 217 ang confirmed cases sa bansa. Ito'y matapos makapagtala ng karagdagang 15 kaso ang Department of Health. Kasabay nito, nilinaw ng DOH na ang isang pasyenteng namatay ay hindi mula sa Pasig City, kundi mula sa Bulacan. Natuklasan ng mga otoridad na ang naninirahan lamang sa Pasig ay ang mga kamag-anak ng biktima. Nananatili naman sa 17 ang death toll sa bansa. Samantala, inanunsyo ng DOH na nakarecover na sa sakit si patient 20 na isang 48 anyos na lalaki mula sa Cavite. May travel history ito sa Japan at inadmit sa Research Institute for Tropical Medicine. Ito na ang pang-8 pasyenteng nakarecover sa virus.
Nakapagtala po ang Cavite ng ikapitong kaso ng COVID-19. Sa Facebook post ng provincial government, nakasaad na ang latest patient ay isang 44 years old na babaeng residente ng Dasmariñas City na nakakonfine sa RITM sa Muntinlupa City. Kahapon, sinailalim po sa community quarantine ang buong lalawigan upang makontain ang pagkalat ng virus. Samantala, nasa 19 katao naman ang inaresto sa naturang lalawigan dahil sa paglabag sa Executive Order No. 10 o ang pagkasailalim sa isang probinsya sa community quarantine. Karamihan sa mga naaresto ay mula sa bayan ng Silang dahil sa hindi pagsunod sa mga otoridad. Nasa mahigpit na home quarantine ang isang 34 anyos na isang Pinay mula sa Valenzuela City dahil sa posibleng infected ng coronavirus disease. Ayon kay Mayor Rex Gatchalian, ang pasyente ay walang travel history sa labas ng bansa pero nagkaroon ng exposure sa isang individual na nag-travel sa Malaysia. Matapos anyang makaranas ng lagnat at pananakit ng lalamunan, ay kaagad itong nagpakonsulta sa isang pribadong ospital sa Maynila. Sa kasalukuyan, nakararanas ng mild flu-like symptoms ang pasyente. Ayon sa alkalde, sinimulan ng magsagawa ng contact tracing ang Epidemiology and Surveillance Unit ng Valenzuela City at mahigpit ding minomonitor ang mga natukoy ng close contacts nito. Kasong administratibo po naman at kriminal ang kakaharapin ng sinumang lokal na opisyal na magmamalabi sa kanilang mga tungkulin. Sa speech ni Pangulong Rodrigo Duterte kay ng madaling araw, ipinaalaala nito sa mga opisyal ng local government units na sundin ng guidelines na ipinatutupad ng pamahalaan kaugnay ng enhanced community quarantine sa buong Luzon. Dapat anyang sumunod ang mga LGU sa rules na tinakda ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Inatasan ng Pangulo ang Department of Interior and Local Government o DILG at ang Department of Justice, DOJ, na bantayang mabuti kung ano o kung nasusunod ng mga LGUs ang pinatutupad na lockdown procedure. Samantala, ipinatupad na ang total lockdown sa Bulacan matapos na maiulat ang mga panibagong kaso ng coronavirus sa kanilang lugar. Samantala, checkpoint na ipinatutupad sa Valenzuela to Bulacan border, mas lalo pang hinigpitan. Si Erlo Bringas sa detalye. Babalikan natin ang pag-uulat na Erlo. Tutulungan ng pamahalaan ang mga na-stranded dahil po sa suspension ng mass public transport. Gayon din ang mga walang mauwian sa gitna ng ipinatutupad na enhanced community quarantine. Ito ang ipinangako ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang muling pagharap sa publiko para magbigay ng direktiba sa mga local government units. Ayon kay Pangulong Duterte, kanyang hihilingin sa AFP at PNP na tulungan ang lahat ng mga na-stranded. Anya, maaari magtungo sa mga kampo ng militar at pulsya sa iba't ibang bahagi ng bansa para humingi ng matutuluyan at makakain. Ngayong Biyernes, March 20, sisimulang ipalabas ng Department of Labor and Employment o ng DOLE ang 5,000 pisong financial assistance para sa bawat manggagawang hindi nakapasok sa trabaho dahil sa ipinatutupad na enhanced community quarantine. Ayon kay Secretary Silvestre Bello III, sakop ng assistance ang lahat ng empleyado kahit ano pa man ang employment status nito. Pero nilinaw ng kalihim na ang makakapag-avail ng one-time assistance ay ang mga apektadong manggagawa na nasa payroll list na isinumite ng mga employers sa DOLE. Samantala, sinabi pa ni Bello na ang tulong pangkabuhayan sa mga displaced o underprivileged workers, financial assistance program for informal workers ay sisimulan na ring ipalabas ngayong araw. Mamamahagi rin ang DOLE ng mga cleaning solutions at personal protective equipment sa informal sectors para magamit sa disinfection ng kanilang mga bahay. Maliban dito, babayaran rin ng ahensya ang minimum wage rate na kinikita ng mga nasa informal sectors. Kabilang sa informal sectors ang tricycle drivers, taxi drivers, street vendors na may hanap buhay
dahil sa Luzon-wide community quarantine. Muli pong tiniyak ng Bureau of Customs ang mabilis na pagpapalabas ng mga personal protective equipment o ang PPE at medical supplies sa gitna ng umiiral na enhanced community quarantine. Sinabi ni Customs Assistant Commissioner Bing Santa Marunilla, patuloy ang pagbabantay ng BOC sa pagdating ng mga kargamento. Nakikipag-ugnayan na din anya sila sa kaukulang ahensya para mabilis na mailabas ang supply para agad na mapakinabangan. Sa ngayon anya ay pinoproseso na ang nasa 156 na shipments at 38 containers na may kargang PPE at medical supplies. Siniguro naman ang Department of Budget and Management na tuloy-tuloy ang kanilang gagawing paglalabas ng mga kinakailangang pondo sa harap na rin ang umiiral na enhanced community quarantine sa Luzon. Sinabi ni DBM Secretary Wendell Avisado, magpapatuloy ang operasyon ng kanilang tanggapan para sa pagpapalabas ng cash allotment at cash allocations na kakailanganin ng gobyerno. Inihalimbawa ni Avisado ang pondo para sa Department of Health para matugunan ang pangangailangan laban sa COVID-19 at iba pang health concerns. Kasama din sa mga pondo na kailangang maipalabas ay ang para sa infrastructure projects sa ilalim ng Build, Build, Build program at ang pondo para sa peace and order requirements ng PNP, AFP, Coast Guard at iba pa. Samantala, balikan natin ang report ni Erlo Bringa sa pinatupad na total lockdown sa Bulacan matapos na maiulat ng panibagong kaso ng COVID-19 sa kanilang lugar. Samantala, checkpoint na ipinatutupad sa Valenzuela to Bulacan border mas lalo pang hinigpitan. Erlo Bringa sa detalye. Nagpatupad na ng total lockdown ng buong probinsya ng Bulacan matapos maiulat ang 6 pang panibagong kaso ng coronavirus disease sa COVID-19 sa nasabing probinsya. Ayon kay Bulacan Provincial Health Officer Patricia Alvaro, 2 sa nagpositibo sa COVID-19 ay taga San Jose del Monte, Bulacan, habang tag-iisang kaso naman ang naitala sa Malolos, San Ildefonso, Giginto at Baliwag. Ang pasyente ng COVID-19 sa San Ildefonso ay namatay na sa ospital at ang 5 pa ay patuloy pang ginagamot. Ang probinsya ng Bulacan ay nagsasabing entry at border point papasok at palabas ng Metro Manila. Dahil dito, nananatiling mahigpit na din ang checkpoint papasok at palabas ng Valenzuela at Bulacan. Sa ikalimang araw ng enhanced community quarantine sa buong Luzon, mas naging maayos at organisado na ang pinatutupad na checkpoint. Lahat ng mga nagpapatupad ng precautionary measures dito ng mga tauhan ng Philippine National Police at Philippine Army ay nakasuot na ng face gear para maprotektahan ang kanilang sarili. Mayroon na ding health workers na katuwang sa temperature check ng mga dumadaan sa checkpoint. Maging ang tauhan ng Philippine Army, dinagdagan naman ng thermal scanner katulad ng ginagamit sa airport bukod dun sa thermometer na ginagamit para ma-check ang mga dumadaan. Nananatili namang essential workers ang pinapadaan, maging ang mga truck at mga frontliners at mga sasakyan na may lamang mga pagkain. May mga libreng sakay din na ilalatag ang Valenzuela City Government at Bulacan para sa mga frontliners na dumadaan sa lugar patungo sa kanilang destinasyon. Para sa Eagle News, Orlo Bringas, we live in interesting times. Samantala, handa na ang nasa 100,000 food packs na ipapamahagi ng Pasay City Government sa susunod na linggo. Ito ay para sa mga pamilya na naapektuhan ng umiiral na enhanced community quarantine at para mapigilan ang mabilis na pagkalat ng COVID-19. Nakipag-ugnayan na ang pamahalaang lokal sa Liga ng mga Barangay at sa Pasay City Social Welfare and Development upang maging maayos ang sistema ng pagbibigay ng food packs sa mga residente na ipadadala sa may 201 barangay sa buong lungsod. Samantala, relief goods para sa mga senior citizen inihahanda na po ng Barangay New Era sa Quezon City. At pag-i-issue naman ng home quarantine pass, limitado lamang. Detalye mula kay Eden Santos.
Tuloy-tuloy pa rin ang pagre-repack ng relief goods sa Barangay New Era, Quezon City. Sa harap pa rin ito ng implementasyon ng Enhanced Community Quarantine bunsod ng COVID-19. Inabutan ng Net25 News ang mga opisyal at tauhan ng Barangay New Era na abala sa pagbabalot ng mga delata, noodles, bigas at iba pang basic commodities. Ayon kay Barangay Captain Dario Orencia, pangunahin sa kanilang mga bibigyan ng relief goods ay senior citizen at indigents. Anya, nasa 13,000 ang mga residente sa Barangay New Era. Nasa pangalawang araw na po kami. Ito po ay pinamimigay namin sa mga senior, sa mga indigents po natin. Siguro po ay pagkakasyahin po namin yung budget namin. At kung mayroon pong suporta ang city government, so yun po ang ibibigay po namin. Namamahagi rin ng home quarantine pass ang barangay para sa mga residente. Pero limitado lang sa isang miyembro ng bawat pamilya ang nasabing pass para maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Mamimigay rin po kami ng yung home quarantine pass para sa mga gustong lumabas. Pero ano lang po yun, isa bawat sambahayan. Para maiwasan po natin yung pagkalat ng COVID. Makakalabas sila dito lang sa within the barangay po. Pero pwede po silang bumili ng mga kailangan nila. Panawagan ng opisyal sa kanilang mga nasasakupan na sumunod at makiisa sa mga patakaran ng gobyerno upang malabanan ang COVID-19. Nananawagan po ako sa mga kababayan natin, lalo na po dito sa Barangay New Era. Nasundin po natin yung pinatutupad sa atin ng gobyerno. Kung kinakailangan na sa bahay lang po tayo, ay mamalagi po tayo sa bahay. Sama-sama nating bakahin yung ating sitwasyon natin sa ngayon. Lalampasan din po natin yan. Awa ng Diyos. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Binyan City, Laguna, LGU, mamimigay din ng quarantine pass para sa isang tao kada pamilya. Ang detalye kay Eagle News reporter Moira Encina. Para malimita ang bilang ng mga residente na lumalabas sa kanilang tahanan sa panahon ng quarantine, magbibigay ang lokal na pamahalaan ng Binyan City sa Laguna ng quarantine pass sa bawat isang pamilya o household. Ayon sa Binyan City Information Office, simula sa madaling araw ng March 22, araw ng linggo, ang implementasyon ng quarantine pass. Transferable sa sinumang miyembro ng pamilya ang pass na gagamitin lamang para makalabas ng bahay upang bumili ng pagkain o kaya ay gamot. Itinakda rin ng mga otoridad sa mga oras na 6 to 10 a.m. at 2 to 6 p.m. lamang ang paglabas para bumili ng mga kinakailangan. Nagbabala rin ng Binyan City Government na hulihin ng mga barangay officials at iba-blotter ang mga lobas ng bahay nang wala sa itinakdang oras at sasamsamin ang kanilang quarantine pass. Dadalhin na lamang ng mga opisyal ng barangay ang mga pass sa bawat bahay para maiwasan ang pagdagsa ng mga residente sa mga barangay hall. Para sa Eagle News, Moira Encina, we live in interesting times. Nanawagan po naman ang Integrated Bar of the Philippines o IBP sa mga abogado na magkaloob ng tulong sa mga mahihirap at health workers na apektado ng COVID-19 quarantine. Kaugnay nito'y naglabas ng mga rekomendasyon ng IBP kung papaano makakatulong ang mga abogado sa panahon ng Enhanced Community Quarantine. Isa na rito ang pag-donate sa charities na may kredibilidad at kakayahan na mamahagi ng basic necessities gaya ng mga pagkain para hindi lamang sa kinakailangan lumabas, hindi na raw po kailangan lumabas ng bahay ang mga mahihirap para sila ay kumita. Iminungkahi rin ng IBP na ibigay ng mga abogado ang kanilang isang buwan nilang sahod sa mga mahihirap na pamilya, maging ang pagpapahiram sa kanilang mga sasakyan o motorsiklo o anumang material support para sa mga emergency frontliner at health personnel. Sa kabila ng mga nararanasan nating krisis, marami sa mga kababayan natin ang pinipilit pa ding makapasok sa kani-kanilang mga trabaho at makapaghanap buhay para may panggastos sa pang-araw-araw.
Isang magtataho naman sa Valenzuela City ang namamahagi ng 2 balde ng taho sa mga frontliners kaninang umaga na nasa Valenzuela to Bulacan border. Gawain na daw niyang magkawang gawa para makatulong sa mga nangangailangan. Alamin natin ang good vibes na balitang yan sa report ni Erlo Bringas. Mula pa noong linggo nang simula ng ipatupad ng gobyernong enhanced community quarantine sa Metro Manila hanggang naging pambuong Luzon, marami sa mga kababayan natin nagpipilit na makapasok sa kani-kanilang mga trabaho upang mabuhay lamang nila ang kani-kanilang mga pamilya. Kahit walang transportasyon, patuloy pa din sila kahit maglakad na lamang papasok sa kanilang trabaho. Sa Valenzuela City, sa halip na itinda ni Mang Boyong ang kanyang taho kaninang umaga, ay ipinamahagi na lamang niya ito sa mga frontliners na nasa lugar na nagtatrabaho sa checkpoint katulad ng pulis, sundalo, health workers, traffic enforcers, tanod, pati na rin ang mga miyembro ng media na nagko-cover sa lugar. Maaga pa lang ay inihanda na niya ang 2 balde ng taho para maipamahagi niya raw sa mga nagtatrabaho na nasa checkpoint. Bakit minabuti mo na mamigay dito sa checkpoint ng mga nagtatrabaho natin frontliners ngayon? Kahit paano, gusto kong makatulong na kahit ganitong paraan lang. 27 years na nagtatrabaho si Mang Boyong bilang magtataho na bumuhay na sa kanyang pamilya at nakapagpatapos na rin ng 3 anak niya sa kolehiyo. Gawain na daw niya at nakasanayan na niya ang pagkakawang gawa tuwing may ganitong sitwasyon, katulad na lamang sa panahon ng kalamidad at iba pa. Anila, sa ganitong paraan ay nagagawa niyang makatulong, lalo na sa mga bayani sa kasalukuyang sitwasyon ng bansa. Talagang pag may mga ganitong, mga kalamidad, mga ganito, talagang... Wala namang ibang magtutulungan kundi tayo-tayo lang eh. Napakahirap yan ng kalagayan natin ngayon. Hindi natin nakikita yung kalaban eh. Pinasalamatan naman si Mang Boyong ng mga health workers maging ang iba pang mga frontliners na binahagyan niya ng taho dahil sa good vibes na kanyang dinala sa checkpoint. Volunteer po kami dito. Nag-i-scan po, tulong-tulong po para po sa mga kababayan po natin. Kasi kuya, thank you po kasi po marami rin pong na nagsusuporta sa amin ng pagkain. May almusal na kami, taho. Thank you kuya. Sa akin lang, kunting ingat lang sa inkobi. Tapos kailangan yung safety. Yun, tsaka kunting tiis lang, ganyan talaga. Sa kabila ng dinadanas nating sitwasyon, marami pa din sa mga Pinoy ay may magandang puso na handang tumulong sa ganitong sitwasyon. Para sa Eagle News, Arlo Bringas, we live in interesting times. Handa na po para sa deployment ang mga truck ng Philippine National Police sa sandaling humingi ng assistance o tulong sa pagtransport ng mga cargo at basic goods ang mga concerned agency. Ayon kay PNP spokesperson, Police Brigadier General Bernard Banac, nasa humigit kumulang 7 mga truck ng PNP ang naka-standby na para sa emergency response at deployment. Sa ngayon, ang kailangang mga truck ay ginagamit sa pag-transport ng mga personnel na tinilaga sa mga quarantine control stations at checkpoints. Inalok naman ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga mamamayan na maapektuhan ng Luzon-wide lockdown na maaari silang manatili sa kampo ng Armed Forces of the Philippines. Bahagi ito ng laman ng video message na inilabas ng Pangulo kung saan kinausap niya ang mga commander ng militar sa bansa na buksan ang kanilang kampo para sa mga nangangailangan ng mga pagkain at masisilungan, lalo na ngayong ipinatutupad ang lockdown. Unang tiniyak ng Pangulo na ayaw niyang may magutom, bunsod ng pagpapatupad sa buong Luzon ng enhanced community quarantine. Magbabalik pa po ang Agila Balita. Agila Balita. Mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito.
Visiting the Philippines, Manila or Quezon City is a popular destination. But oftentimes the hustle and bustle of the city can be more stressful on your vacation. So when you feel the need to reconnect to nature or relax again, there's a beautiful oasis just outside of the city called the Garden at Ciudad de Victoria. Some of the species that you can see here include hydrangea, snapdragon, and stargazers. They're truly beautiful. The gardens at Ciudad de Victoria are so peaceful, tranquil, and beautiful that it's become a haven for young couples and a very popular venue for engagement photos. The next time you want an escape from the big city, the garden at Ciudad de Victoria is a wonderful place to visit. Tamang impormasyon, napapanahon, mula Batanes hanggang taon-taon, di lamang sa bansa, kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo. Mga balitang makabuluhan, mga panayam sa kinauukulan, subaybayan. Dito lamang sa Net 25. News, entertainment, technology. Agila, Balita. Samantala, nagpapahanap po naman ang Commission on Higher Education o CHED ng iba pang paraan sa mga universidad at kolehiyo para may pagpatuloy ang mga ito ang pagkaklase sa kabila ng ipinairal na Enhanced Community Quarantine sa Luzon. Ayon po kay CHED Chairperson Prospero Popoy de Vera, may mga nakakarating sa kanilang mga ulat na maraming mga estudyante ang nagkakaproblema sa signal dahil po sa mahinang internet kaya hindi nakakasama sa class online. Hindi rin naman magawang makapunta sa mga internet cafe ang mga estudyante dahil mayroong umiiral na community quarantine. Dahil dito, sinabi po ni De Vera na naglabas na ang CHED ng advisory sa mga pamantasan upang repasuhin ang kanilang delivery system ng online. Sinabi pa po ni De Vera na pwede namang magkaroon ng adjustment gaya ng pagbibigay ng take-home assignment at pagkatapos ng isang buwan ay tsaka magkaroon ng assessment. Kasabay nito, nakiusap din si De Vera sa lahat ng pamunuan ng mga kolehiyo at universidad, pribado pampubliko na luwagan ang mga estudyante nang hindi naman masakripisyo ang kanilang standards. Samantala, umapela si Navotas Mayor Toby Tiangco sa mga magulang sa kanilang lungsod na bantayang mabuti
ang kanilang mga anak sa gitna na rin ng umiiral na enhanced community quarantine. Sinabi ng alkalde na maraming bata ang pakalat-kalat pa rin sa lansangan tuwing hapon kung kailan nagpapahinga ang mga magulang. Samantala, inamin ng alkalde na mahirap ang door-to-door delivery ng food packs, lalo pa nga at limitado lamang ang mga tauhan ng City Hall. Samantala, tinalaga po ng Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases si PNP Deputy Chief for Operations, Lieutenant General Guillermo Eleazar, bilang commander ng Joint Task Force COVID Shield. Binuo ang JTF COVID Shield upang ipatupad ang mga direktiba ng IATF, MEID, kaugnay ng Enhanced Community Quarantine para maging mas maayos ang sistema sa mga ipinaiiral na patakaran. Ang JTF COVID Shield ay binubuo ng mga opisyal ng PNP, AFP at Philippine Coast Guard. Ngayong araw, nag-ikot muli si General Eleazar sa iba't ibang checkpoint sa Metro Manila para matiyak na maayos ang pagkapatupad ng ECQ kaugnay at kasunod po ng sinasagawang adjustments. Matatandaan na unang araw ng implementasyon ng ECQ, ang mga checkpoint ay naging sanhi ng matinding pag-isikip ng daloy ng trapiko na naging sanhi naman ng mas stranded ang maraming mga commuters. Ito ang dahilan kaya nagkaroon ng mga pagbabago gaya ng paglalagay ng special lane para sa mga cargo trucks at health and service workers para hindi na maabala ang mga ito. Una nang iginiit ni Eleazar na kailangang ipatupad ng mahigpit ang mga checkpoint procedures upang hindi mabaliwala ang umiiral na ECQ. Tinawag naman ang Malacanang na insensitive si Communist Party of the Philippines o CPP Founding Chairman Jose Maria Sison. Ito'y matapos na tuligsain ni Sison ang unilateral ceasefire na idineklara ni Pangulong Rodrigo Duterte sa mga rebeldeng komunista dahil sa problema sa COVID-19 na kinakaharap ng bansa. Sinabi ni Presidential Spokesman Salvador Panelo na talagang hindi na alam ni Sison ang tunay na nangyayari sa bansa. Ayon kay Panelo, sa halip na tanggapin ni Sison ang ceasefire, ay nais pa itong magkagulo sa bansa habang patuloy na nananalasa ang COVID-19. Inihayag ni Panelo na walang ibang layunin ngayon ang pamahalaan kundi magkaisa ang sambayanan anumang paniniwalang politikal para mapagtagumpayan ang COVID-19. Sa ikalawang sunod na araw, hindi po nakapagtala ng kaso ng COVID-19 sa China. Ang balitang ito at ang pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa nasabing bansa ay nagbigay ng pag-asa sa ilang bahagi ng mundo na matatapos din ang nararanasang krisis. Sa pinakahuling report ng National Health Commission ng China, nananatiling nasa 3 lamang ang nadagdag sa death rate, pinakamababa simula nang pumutok ang sakit noong Enero. Sa kabuuan, nananatili pong nasa 3,248 ang death toll sa China at nasa halos 81,000 naman ang infected. Nahigitan na ng Italy ang death toll ng China dahil sa COVID-19. Ito ay makaraang makapagtala ang Italia ng 427 na nasawi sa nakalipas na magdamag, dahilan para umakyat na sa 3,405 ang death toll nito. Mas marami na ito kaysa sa 3,248 na death toll sa China. Nakapagtala naman ng 5,322 na panibagong kaso ng COVID-19 sa Italia. Dahilan para umakyat na sa 41,035 ang bilang ng tinamaan ng sakit. Sa naturang bilang, 4,440 ang nakarecover at mahigit 2,000 pa ang seryoso ang kondisyon. Ipinatutupad na po ng Bureau of Immigration ang travel ban sa lahat ng dayuhan na papasok sa bansa. Inabisuhan na ng BI ang lahat ng immigration supervisors at personnel hinggil sa Foreign Service Circular ng Department of Foreign Affairs o DFA. Sa inilabas na guidelines ng BI, suspendido ang sumusunod na visa categories. Visa waiver agreements, ang mga sakop ng EO 408, S1960 o 1960, holders ng Hong Kong SAR, Macau SAR, Macau Portuguese,
and British National Overseas Passport. Exempted naman ang mga sumusunod: dayuhang asawa at kanilang anak na bumiyahe kasama ang Filipino national. Ang mga dayuhang asawa at anak na sakop ng EO 408, visa na inisyo ng foreign government and international organization officials. Pumapila si Unitec Nations Secretary General Antonio Guterres para sa isang coordinated response sa paglaban sa COVID-19. Sinabi ni Guterres na ipinagwalang bahala o naging matamlay ang mga aksyon ay posibleng milyon ang mamamatay sa sakit, lalo na mula sa mahihirap na bansa. Hindi anya dapat napabayaan na kumalat ang virus tulad ng wildfire. Magbabalik pa po ang Agila Balita. Agila Balita. Mga isyung panlipunan. Mga isyung pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jen Sobartiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Going live with Shelly Lazaro, Saturdays, 10 a.m. on Net 25. Ibinunyag ni Senador Richard Gordon na ang karamihan sa 12... Tamang impormasyon. Sabi ng Senador, matindi ang pagkakadismaya ng Pangulo sa mga... Patas. Hinimok naman ni Guevara ang mga DOJ officials at police na magdiwang. Wala nang isiningit na pork barrel sa panukalang budget para sa susunod na taon. We're very confident that this bill will pass. Tapat. Batay sa pinakahuling report, nakapasok na sa lalawigan ng Pangasinan ng mga karne ng baboy na kontaminado ng African Swine Fever. Tim Cone walang aaksayang panahon bilang bagong head coach ng Gilas Pilipinas. Nakuha ni Juan J.M. Omboy ng Trackman Knights ang panalo laban kay Almerito Penetrado ng Trackman Warriors. Asuman nyo kabuuan ng mga balita ng Agila. Lunes hanggang Biyernes, alas 6 hanggang alas 7:30 ng gabi. At Mata ng Agila Weekend, Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Dito sa impilang naghahatid ng mga makabuluhang balita, edutainment, at isyong may kinalaman sa teknolohiya. Net 25. Agila Balita. Sisimulan na pong talakayin ng Kongreso ang panukalang magbigay ng food subsidy budget sa publiko habang may umiral na Luzon-wide coronavirus disease. Ayon kay Senate President Vicente Soto, magkukonvene bukas ang Kongreso bilang special session kung agad na matatanggap ang sulat mula sa Malacanang ngayong araw. Nauna nang sinulong ng mga senador ang special session habang nakareses ang Kongreso para pagtibayin ng additional assistance sa publiko. Sa panukala, papayagan ang Pangulo na gamitin ang mga unused funds para may pamahagi sa mga mamamayan na nawalan ng trabaho habang umiiral ang 30-day quarantine. Sa naunang panukala ni Soto, kung agad maaprubahan, posibleng sa Miyerkules, simulan na ng gobyerno ang pamimigay ng 300 pesos per day na subsidy allowance para sa mga residente pambili ng kanilang pagkain. Nauna nang sinabi ni Soto na nakausap na ni Senator Christopher Bongo ang Pangulo at pumayag na magpatawag ng special session. Sa ngayon, pinoformulate na aniya ang forma ng magiging panukala kasama na magiging detalye kung paano ipamamahagi ang subsidy o financial subsidy.
Ipinatupad ang curfew hours sa buong rehiyon ng Davao. Ito ay bahagi ng pag-iingat laban sa posibleng pagkalat ng coronavirus disease 2019 sa lugar. Epektibo ang curfew hours mula alas 9 kagabi hanggang kaninang alas 5 ng umaga. Pangulong Duterte irerekomenda ng DOH na muling sumailalim sa COVID-19 test sakaling magpositibo si Health Secretary Francisco Duque III. Ang detalye mula kay Vic Samintak. Inihayag ngayon ni Health Undersecretary Maria Rosario Bergeri na irerekomenda ng Department of Health o DOH na muling sumailalim sa COVID-19 test si Pangulong Rodrigo Duterte sakaling magpositibo si Health Secretary Francisco Duque III. Sinabi ni Bergeri na standard procedure na isailalim sa pagsusuri ang sinumang individual na nakahalubilo ang isang COVID-19 positive. Ayon kay Bergeri, sa ngayon, nananatiling asymptomatic si Secretary Duque at ginagampanan ng kanyang tungkulin sa pamamagitan ng online administration system. Inihayag ni Bergeri na matapos ma-expose si Secretary Duque sa isang senior DOH official na positibo sa COVID-19, agad na nagsagawa ng kukulang hakbang tulad ng self-isolation. Para sa Eagle News, Vic Samintak, we live in interesting time. Samantala, DOH nilinaw na kahit negatibo na, mga pasyente na gumaling sa COVID-19 kailangan pa rin i-quarantine. Ang detalye kay Eagle News reporter Madeline Villar Moratillo. Nilinaw ng Department of Health na kahit gumaling na mula sa coronavirus disease 2019 ang isang pasyente at pinauwi na sa kanilang bahay, isinasailalim pa rin ito sa isolation. Paliwanag ni Health Undersecretary Maria Rosario Bergeri, bago palabasin ng ospital ang mga gumaling na COVID patient ay isinasailalim ito sa 2 test. At kapag nagdegatibo ng 2 beses, sakalang ito papayagang makauwi. Pag uwi naman sa bahay, kailangan rin itong i-isolate o i-quarantine sa loob ng 14 na araw at isailalim sa mahigpit na monitoring. Pagkatapos nito, muling isa sa ilalim ang pasyente sa COVID test. Ang paglilinaw ay ginawa ni Bergeri kasunod ng mga ulat na sa ibang bansa, may ilang pasyente na gumaling sa COVID ang nagpo-positibo ulit sa virus. Sa datos ng Department of Health, aabot sa 8 katao na ang gumaling mula sa COVID-19 dito sa bansa. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, we live in interesting times. Pailalim po sa self-quarantine si Caloocan Mayor Oscar Malapitan. Ito ang kinumpirma ng alkalde matapos na hanapin ito ng taong bayan sa gitna ng umiral ng enhanced community quarantine. Ayon kay Malapitan, marami nang nagawa ang lokal na pamahalaan ng Caloocan City, gaya na lamang ng tuloy-tuloy na disinfection at pamimigay ng alcohol sa mga senior citizen. Sa ngayon, pinaghahandaan naman nila ay ang mga food packs. Naniniwala naman ang ilang miyembro ng Gabinete at Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases na hindi na nila kailangan pang sumailalim sa self-quarantine. Ito'y matapos kinumpirma ni Health Secretary Francisco Duque na na-expose siya sa isa nilang senior health officials na nagpositibo sa COVID-19. Bago ito ay panay ang pagdalo sa pagpupulong at sa mga pulong balitaan sa Malacanang ni Duque nitong mga nakalipas na araw, kaya nakasama nito ang mga kapwa miyembro ng gabinete at task force maging ang ilang miyembro ng media. Pero sinabi ni DTI Secretary Ramon Lopez na maituturing naman silang secondary exposure na dahil hindi naman nila direktang nakasalamuha ang senior health official na may COVID-19. Nakasalamuhan ni Secretary Duque kaya walang pangangailangan para sila ay mag-self-quarantine na rin. Sinabi naman ni Justice Secretary Menardo Guevara na magpapatupad naman sila ng social distancing ng mga miyembro ng gabinete at ng task force sa tuwing magpupulong. Kung may pangangailangan na anyang makasama pa rin nila si Pangulo sa pulong si Secretary Duque, pwede naman anya ang teleconferencing. Si Presidential Spokesman Attorney Salvador Panelo na ilang araw ding hindi na muna nagpatawag ng press conference ay sinabing hindi siya naka-quarantine. Wala rin anya siyang sipon o ubo, fit and healthy anya siya. At sa katunayan ay kasama siya sa pulong kagabi ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Malacanang.
Maliban kay Panelo, kasama rin sa pulong ng Pangulo kagabi sa Malacanang, Golf Course Clubhouse o Malago Clubhouse, sina Lopez, Guevara, DILG Secretary Eduardo Año at Defense Secretary Delfin Lorenzana at matataas na opisyal ng PNP at AFP. Nanawagan po naman ng National Disaster Risk Reduction Management Council o ang NDRRMC sa publiko na palaging gawin ang social distancing sa gitna ng pinatutupad na enhanced community quarantine sa Luzon. Naniniwala si NDRRMC spokesperson Mark Timbal, malaki ang posibilidad na hindi na makahawa pa ang mga positibo sa COVID-19 kung oobserbahan ng social distancing. Kapansin-pansin kasi na nagkukumpul-kumpulan pa rin ang mga tao sa Luzon, partikular na sa Metro Manila. Inihayag ni Health Secretary Francisco Duque III na itatalaga nila bilang specialized COVID hospital ang isang gusali ng Philippine General Hospital at Jose M. Rodriguez Hospital sa Caloocan. Ayon kay Duque, maglalatag sila ng guidelines para paglaanan ng specialized COVID hospital. Sa PGH anya, 140 pasyente ang kayang ma-accommodate. Ayon sa kalihim, nauunawaan nilang sitwasyon ng mga pribadong ospital na maaari ring mga pasyenteng inaalagaan na mayroong iba't ibang karamdaman. Maaari ring kasing malantad ang mga ito sa virus na mahirap sa kanila lalo't may mga existido na silang karamdaman. Kaugnay nito, sinabi ni Duque na ang mga mild to moderate COVID patient ay maaaring manatili sa mga isolation room na itinalaga ng Barangay Health Emergency Response Team. Ang mga isolation room na ito ay nasa ilang eskwelahan na ilalaan ng response team. Agad namang pinawi ng kalihim ang pangamba ng ilan sa paggamit ng mga eskwelahan bilang isolation room dahil isa sa ilalim naman ito sa disinfection. Dapat i-waive na lamang ng Meralco ang bayarin ng mga customers sa kuryente para ngayong buwan ng Marso. Ito ang naging reaksyon ni Bayan Muna Chairman Nery Colmenares sa anunsyo ng power company na bill payment extensions sa kanilang mga customer ngayong buwan dahil sa kinakaharap na krisis ng bansa. Ayon po sa mga batas, pwedeng i-waive ang bill ngayong Marso sa pamamagitan ng 29.6 billion pesos refund na over-recovery umano ng Meralco sa taunang distribution charges. Pinatitingnan din ito ni Colmenares sa Kongreso. Samantala, itinigil muna pansamantala ng Meralco ang pagpapadala ng electricity bills at pagpapapunta ng mga meter readers sa mga bahay-bahay dahil sa enhanced community quarantine. Sa abiso ng Meralco, ang bill para sa mga customers nito na nakaschedule ang meter reading sa March 17 hanggang April 14 ay ibabatay muna sa average na konsumo noong nakaraang 3 buwan. Ayon sa Meralco, ang mga kulang o sobra sa aktual na konsumo ay isusunod sa susunod na billing cycle alinsunod sa Energy Regulatory Commission. Suspended po ang koleksyon ng amortization or lease payments mula po sa residential account holders sa lahat ng existing National Housing Authority o NHA projects sa loob po ng 3 buwan. Batay sa nilabas ng NHA Memorandum Circular, saklaw ng moratorium ang mga payment mula March 16 hanggang June 15, 2020 at magisimula ang payment ng June 16, 2020. Kabilang sa ganitong arrangement ang individual accounts at community account holders. Nilinaw naman ng NHA na hindi na kailangan mag-apply ng housing beneficiaries para sa programang ito dahil lahat ng existing residential account holders ng NHA ay otomatikong ipoproseso. Bukod dito, hindi magkakaroon ng karagdagang charges at hindi mapapabilang sa delinquent account. Layon po ng memorandum na mabawasan ang bigat na nararamdaman ng mga housing beneficiaries sa panahon ng krisis dahil po naman sa COVID-19. Mga pangyayari sa labas ng bansa. Balitang Abroad.
Mahigpit na ipinatutupad sa National Aeronautics and Space Administration o NASA ang telecommute o work from home sa kanilang staff matapos na magpositibo ang isa sa mga empleyado nito sa coronavirus. Agad na nagpatupad ng contact tracing sa iba pang empleyado. Ang empleyado na nagpositibo sa COVID-19 ay mula sa Ames Research Centers sa Mountain View, California. Dahil dito, ang NASA ay nagpalabas ng bagong travel guidelines sa staff. Samantala, ang food service sa pasilidad ay for take-out only. Habang ang mga health clinic naman ay bukas para masuportahan ang mission essential personnel. Ang mga bisita ay papayagan lamang kung ito ay maituturing na mission essentials. Tuluyan na pong umatras sa pagtakbo bilang Pangulo ng Estados Unidos si Hawaii Representative Tulsi Gabbard. Ayon kay Gabbard, kanya na lamang iendorso si dating US Vice President Joe Biden dahil ang katangian nito ang karapat-dapat na iboto sa US presidential race. Lumabas naman sa resulta ng primary election noong Martes na nakuha ni Biden ang boto sa Arizona, Florida, Illinois, at kaya't kumpiyansa ang mga taga-suporta nito na matatalo nito si US President Donald Trump sa general elections. Samantala, magugunitang una ng umatras sa US presidential race sina US Senator Elizabeth Warren at former New York City Mayor Michael Bloomberg para suportahan si Biden laban kay Trump. At yan na po naging kabuuan ng ating mga balita. Sa pangalan po ng ating kaagapay sa Eagle News Service, ako po si GEN, Jen Subar-Diaga. At ako naman si Ken Messina and we live in interesting times. Susunod na po ang Letters and Music dito sa Net25 at Now and Then, kasama naman si Julie Fernando sa Radyo Agila. Sumainyo ang mga balitang kinara, maingat na isinulat at inihanay ng Eagle News Service.